Good morning mga kabrothers, no, mga kabarakos. So, nandito na naman tayo muli sa isang panibagong video, no. So, ngayong umaga, babalik na kami ng Pasig, ano. So, today is June 30, no. So, time check natin 7:07. So, 430 kilometers away tayo from Pasig, no. So samahan nyo kami, no, sa aming biyahe at sana pagpalain tayo at makarating tayo na maayos sa ating biyahe. Okay, thank you very much. So mamaya na rin ulit. Okay, time check mag-8 na, no? Dito tayo sa Ocampo, malapit tayo sa Pili. So, almusal muna tayo dito sa Kinalasan RNA. So, try natin kung gaano kasarap yung kinalas dito, ano? Okay. So, time check 8:33, no? Dito pa rin tayo sa Pentevilla National Highway sa may bandang Ocampo, no? So 401 kilometers to go. So ETA natin 5:20 PM. So tapos na tayo mag-almusal para medyo may lakas tayo na sa pagmamaneho, no? Okay, so sarap ng kinalas dito sa RNA Kinalas, no? So, yan, pag napunta kayo dito sa aming probinsya, yan, isa sa mga amas na pagkain ay tinatawag nating pinalas. Okay, mga kabarakos, diretso na tayo. Mamaya ulit. Ayan, mga brothers, time check 9:23. Time check 9:23. Dito pa lang tayo sa Milaor. Bili muna tayo ng pasalubong dito, no? Pili nuts. Ayan, kung galing kayo ng area namin, no? Or pupunta na kayo ng Manila, no? Ayan, dito sa bandang Milaor, maraming bilihan ng mga pasalubong na yan. Ayan, pili nuts, so ayan. Pili tart, pili nuts. Ayan, so dito muna tayo. Sandali, bibili muna tayo ng konting pasalubong, no? Para sa mga kababayan or kababayan, kaibigan natin sa city, no? Okay. Ayan. Mga kabarako, so tuloy na tayo. Time check 9:27, dito pa lang tayo sa Milaor, no? So siguro na tayo mamaya mag-update sa may Del Gallego, no? Kasi dun sa unang video natin, marami nagtatanong about sa free, kung meron daw free swab or antigen test sa Del Gallego, no? Kasi talaga namang mahal, mga kabarakos, no? Sobrang mahal talaga ng sa panahon ngayon, lalo na ngayon, no? So 1 plus 1.5, no? Okay, tanungin natin mamaya kung may libre ba silang swab test doon. Okay, later na lang, no? Okay, dito tayo sa Del Gallego border. So tatanong lang tayo kung merong ano dito. May mga comments kasi about kung meron daw free na swab test dito sa border. So itatanong natin
kung meron ba silang ino-offer na free swab test, no? Tanong tayo dun sa PDRRMC. Okay, isin lang natin yung ano natin, mas wait lang, tanong tayo. Sir, good afternoon po. Question lang po. May take-offer daw po na free swab dyan? Ay, wala po talaga. Talagang personal na dadalhin? Ah, wala na po. Bali, personal po talaga na swab. Okay po. Thank you po. Ayan, mga kabarakos. Ayan, tuloy na tayo. So makikita nyo dito sa Del Gallego border, no? Isa-isang pinapara yung mga incoming na sasakyan papasok ng Camarines Sur, no? Ayan. So tuloy na tayo, no? Kasi 11:31 na. So malinaw kanina, no? Nagtanong tayo dun sa personnel ng PDRRMC. Wala nang libreng swab test dito sa Del Gallego border. 2 months na daw na wala. Ayan, so malinaw yan, no? Okay, tuloy na tayo mga kabarakos. Go na tayo. Okay, yan, so malinaw, ano? Clarify natin mismo doon sa PDRRMC ng Del Gallego border team, no? Kasi meron tayong mga kababayan na nagtatanong kung meron daw free na swab test dyan sa border. So malinaw, no? Wala na daw free na swab test dyan. 2 months ago na nakakaraan. So talagang magbabaon kayo ng sarili nyong swab test. So it's either na antigen swab or RT-PCR. So doon na lang tayo sa antigen swab. Medyo mas mura ng kaunti pero ganun pa rin. Pero ang point ko naman dyan is, lalo kung hindi ka, ang point ko naman dyan sa antigen swab test na yan, no? O kaya sa PCR test upon entry sa Camarines Sur, no? Kung hindi mo naman talaga sigurado yung well-being mo, no? At iniingatan natin yung ating mga kamag-anak, so mas maigi na on our behalf, no, sa personal nating choice, medyo magastos nga, pero kung i-compare natin sa gastos at perwisyo na maidudulot ng pagkakahawa ng COVID-19, no, mas okay na for safety tayo. Safety, doon tayo sa safe side, no? So kung meron naman tayong budget o kaya may plano tayong umuwi, paghandaan natin yung swab test, pang swab, para sa safety natin at saka sa safety na rin ng mga pupuntahan nating mga kamag-anak or mga kababayan dito sa lugar na dito sa ating probinsya, no? Mas maigi na rin yun. So ayan lang, no? Nilinaw kasi natin dyan sa Del Gallego border team ang ating
ang ilang sa questions ng ating mga kababayan sa ating channel, no? Yung unang video natin sa nung tayo umuwi sa probinsya ng Camarines Sur. So magandang tanghali mga brothers, mga kabarako, no? So nga pala, no, sa pagbiyahin nyo dito sa probinsya, no, marami tayong mga blind curves, blind spots, no? At saka meron tayong mga kababayan na talagang medyo kulang sa consideration sa mga kasalubong, no? Yung mga SUV, yung mga truck. So talagang doble ingat tayo, no? Kagaya ng mga ganitong corner, no? So meron mga sumisingit yan ng bigla-bigla. So ang masasabi ko lang, no? So doble ingat tayo, defensive driving. So slow down tayo. Take the rightmost part ng lane, pero wag namang isagad ba. Tumama ka doon sa barrier o kaya mahulog ka sa dyan sa malalim na part ng kalsada, no? And then slow down kung medyo talagang kagaya niya, no? Kung medyo talagang di kita, so gamitan ng busina, no? Para alam nung incoming vehicle na may kasalubong sila, kagaya nito, no? Ayan, so sampulan natin, no? Ayan. And slow down lang. Makakarating din tayo. Hindi natin kailangan makipagpaligsahan, ano? So pag clear, pwede. Why not? Kung kaya mong pumalo ng 200 kph, why not? Pero syempre isa lang ang buhay natin, no? Mahirap na sumusugal. So mapapansin nyo dito sa probinsya, isa sa mga napapansin natin, no, walang mga helmet ang mga kababayan natin. Masyadong kampante. So ayan, palabas na tayo ng Camsur. Bye muna for now. So dito na tayo sa Tagkawayan. Dito na naman tayo sa isa sa pinaka the best na daanan papuntang Manila o pauwi ng Bicol region ay ang Tagkawayan. So pag hindi nyo kabisali ang Tagkawayan, no, pag kayo ay nakaramdam ng daan, parang kayo ay nangangabayo. Ayan ay Tagkawayan, Quezon, mga brothers, no, mga kabarako, no. Ayan, so try natin umabot sa Tabogo, no, para doon tayo makapag lunch, no. Ayan, good evening. Time check 8:54. So after ng maghapong biyahe, sa wakas nandito na kami sa C6. Salamat sa Diyos at nakarating kami ng maayos at maliwalhati sa aming city, ano. So konting oras na lang makakarating na kami sa bahay. Salamat sa pagsama ninyo, ano, sa buong maghapon. God bless.